Hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel, Manny Filipino Canadian. So, ang gagawin natin ngayon, gagawa tayo ng Filipino Pandesal. I know magugustuhan nyo ito kasi one of the favorite ito ng anak ko, yung Filipino Pandesal. So, ito yung mga ingredients natin guys, yung mga sangkap natin. So, meron tayong salt, sugar, melted butter, saka warm milk and milk, oil, yes, baking powder, flour and sugar, at of course, kailangan natin ng breadcrumbs sa pandesal natin. So, kumpleto na yung ingredients natin guys. So, gagawa tayo na with ingredients before tayo mag-move sa dry ingredients. So, unahin natin yung yes, kasi kailangan natin patubuin yung yes natin. Parang yes na yes.
So, na-farm na natin siya guys. Ganito, di ba? Pinakita ko sa inyo. So, ang gawin nyo lang, ikutan lang natin ng breadcrumbs. Ang paglagay. Yan. Lagyan. The same process. So, the same process guys. Ganun lang natin. Siguro mga ilapit na lang natin. So, easy lang guys ang paggawa ng pandesal, Filipino pandesal. So, tingnan natin mamaya kung ano yung magiging resulta ng Filipino pandesal. So, nakagawa ako ng 1, 2, 3, 4, 5, 10, maybe 15 or 16. For 16 guys yung nagawa ko. So, ito na guys yung Filipino pandesal natin at ilagay natin sa oven for 350 Celsius. So, tingnan natin mamaya kung ano yung magiging resulta ng pandesal natin. Excited? Excited na ba kayo? Excited ako guys kasi favorite ko tong pandesal na to. Don't forget to subscribe my channel and press the bell.